Ay, mayong adlaw. Karong adlaw na sa atong portion nga ipangutana ni Tita Candy. Okay, alright. Hi, shout out sa akong viewers. Shout out diya sa Cebu Canvas Box. Thanks for watching. So kung nahibong mo nganong na ako inaani, no? Oh, ha? Okay, alright. Oh, may kalo ka na. May facial ka pa. 2-in-1. Oh. Karon, si Cebu Canvas Bag na siya gipadala na to kahapon. Syunan ka, sikat-sikat na ipangtana ni Tita Candy, no? Na siya sponsor. Napa siya gipadala nga bags. Oh, salamat kay Cebu Canvas Bag, ha? O, tanawa. Ha? Ano pa yung nakabutang? Tita Candy. Okay, alright. Okay kayo. So, dapat siya hilain. Huwag ko na siya gitaw tote bag. Then, nagpadala pa dyan siya. Tada! String bag. Napay picture sa mong family. The family. Okay. Then, nasa siya gipadala nga mga pouches. Okay. Ay, tanganan o. Cellphone. Ay, putanganan o. Kanang, tanganan mo. Kwarta, kung nakikwarta. O, may pili kwarta. O, naiputangan ay pencil case. Nasa siya, pencil case. And then, butangan sa cellphone. Kung social yung cellphone, gamay. Pwede sa siya pouch, kwarta, coin purse. Then, more to siya. Oy, wakakapadag face mask. Pero okay ra. Okay. Gano'n nagpadala man ni siya? Nagpasampol. Okay, alright. So, si Cebu Canvas Bag, kung ano siya, it's a small company started, no? But now, takot-takot na ni siya. Di ba dyan? Okay, alright. So, kani siyang Cebu Canvas Bag, nagsugod na ni siya o ginagmay. Hantod nga karon, nakatabang na siya o daghang mga ginikanan, no? Na mga walay trabaho. Okay, alright. So, karon manggod panahon na, lisod kay pagpangitag trabaho, no? Kanang, usahay makaingon ta asam ta magnegosyo nga kanang paungkoy kwarta, diba? No problem. Cebu Canvas Bag will answer your question. Pangutan na balik. Asa man ko makakita pang negosyo? Sayo na. Pangutan ang Cebu Canvas Bag. Sama niyo pagpangutan na. Kung bagong dahil mo niya, visit now on their website. Visit niyo sa inyong website. Naa sila'y promo, no? Promo nga, gitawag o negosyo package. Okay. So, sa ilang negosyo package, tanawa na ninyo dito, or atong i-flashback dire, pack. Bao ni siya. Pack. Bao ni siya. Okay, alright. So, kala siya, pwede na kayo nang makatabang na ito, no? Magnegosyo. Pero syempre, swerte-swerte na siya. Kaya raffle man na siya. Pero saan yung pagkadaog sa raffle? Huwag di mo appeal. Hala. Visit mo dito sa ilahang website, ha? Click mo dito. Paano mo daw? Click mo. Like, share, o sa ba diha? Basta, na siya. So, nalipay ko Cebu Canvas Bag, ha, kaya ang inyuhang mga material nga gigamit is eco-friendly. Okay, alright. So, ayun na siya inyong tumong nga pagpadayon ta nga matabangan ng mga ginikanan nga walay mga trabaho nga naay tsansa nga makadaog og negosyo package. Okay, alright. So, salamat kayo sa Cebu Canvas Bag sa inyong dalit, no, nga mga ang sponsor. Sa may gusto niya itong modelon, okay, ato ko ng modelon kay basig makuyawan ang nagmodel niya, may lisdan niya na. Ha?
Kini ko ni be. Oh. Oh. Atong i-model ha, atong i-model. Then, kami ni. Aning string bag. Ay. Oh, ha? Oh, proud kayo sa Paculin family. Oh, ha? Oh. Oh. Pa. Last. Oh. Fashionista kayo, no? So, kung ganaan mo, palit ani, pwede sa mo i-acquire na ko. Oh. Okay. Gusto na kay ma-discover niya ta. Salamat kayo ninyo. Thanks for watching. Please like and subscribe Papi and Piu Piu YouTube channel. Thanks.